Hello mga katutski, magandang hapon sa inyong lahat. Panibagong vlog naman ang gagawin ko ngayon. Tatabas naman ako. Ito mga idol, kita ko sa inyo itong area mga idol. Diyan dito yan lahat, dito naman lahat mga idol ay tatabasin ko kahit unti-unti lang, dahan-dahan lang hanggang matapos. Huwag lang pwersahin mga idol. Samahan niyo ako sa aking vlog ngayong hapon. Ang gagawin ko ngayon mga idol, wala naman akong tagahawak ng aking kamera. Lagay ko lang siya dito sa sa tripod. May tripod naman ako. Ito, nasa tripod naman kinabit ko mga idol. Dito ko lang ilagay. Unti-unti ko lang ilipat ang pwesto. So, samahan niyo ako mga idol. Dito ko lang ilagay. Mahirap talaga. Walang kasama. Walang tagahawak ng video. So, kailangan magtiis para makagawa ng content. Bahay namin. Zoom ko lang para medyo may kalakihan. Hindi mga idol, doon ako magsimula sa baba. Yan, samahan niyo po mga idol. Diyan yun ako. Hindi ako masyado magsalita dahil medyo distansya. Malayo.
Napalapit na ako sa ating video. Hirap talaga, walang kasama. Wala magkahawak ng video. Lipat na naman natin. Dito na naman. Yan. Tingnan nyo mga idol, oh. Muntik na kumatamaan ng sa amin sa Bisaya, Madyong. Muntik na matamaan ng mata. Ito ngayon ito. Anong tawag nyo sa Tagalog to? Hindi ko alam. Okay. Hindi pa. Sandali mga idol, ha. Subukan kong ilagay ko sa aking sa harapan, sa aking dibdib mga idol. May kalalagyan naman ako dito. Kunin ko muna. Sisi mga idol, ha. Dali lang. Ito mga idol, subukan kong ito ilagay dito sa aking harapan, dito sa gilid sa ating kawan. Ayan. Ito idol, natin kung anong resulta. Subukan natin. So ngayon, ilipat ko muna dito sa aking dibdib, dito sa aking harapan. Okay, dito sa mga idol, oh. Dito ko muna ilagay. Ayan. Subukan ko kung ano ang resulta. Ngayon, ilipat ko muna mga idol, ha. Ilipat ko muna dito mga idol. Subukan ko lang kung pwede ba. Okay. Okay, subukan natin. Mahirap talaga magsalita ng Tagalog. Pero kailangan kong gawin. Kailangan ko talaga matuto sa salitang Tagalog.
Sa balang araw, masasanay na ako. Yan. Oh. Sinong walang panggatong dyan, oh. Kunin nyo dito. Panggatong. Okay. Yan. Sa inyo na yan. Oh. Kunin nyo. Dito ko lang ilagay. Inyo na. Kunin nyo lang dito. Huwag kayong mahiya. Kailangan ko talaga salita ng Tagalog kasi may mga subscriber naman na hindi marunong intindi sa salitang Bisaya. Kaya kahit nahirapan, ipilitin ko mga idol hanggang matuto. Sorry. Tapos ko dito mga idol, uwi ko, magluluto naman ako para ang hapunan. Aray, kailangan ko magtiyaga, gagawin ang lahat na gawaing bahay. Gising ka ng maaga, tapos magluluto. Ganyan talaga ang buhay. Habang buhay pa tayo. Shout out sa lahat ng mga viewers natin dyan sa YouTube at sa Facebook, yung mga subscriber. Magandang hapon sa inyo lahat mga idol. Ating mga followers sa Facebook, magandang hapon sa inyo lahat. Subscribe Katutski TV sa ating YouTube channel. I-follow naman sa ating Facebook page Katutski Arellano.
Ito sa kaya? Tol. Kalbasa? Pinapawak. Oo. Na. Ito na kung kaya ba? Paluan dito. Ano gamit yung sunod no? Wala to? Kasi tagaan nakuha na ko daw. Aywa. Oh, bunga. Kapag dito? Sos, karon to kay nangunit to kahoy ng nasa nga ng layan ng dumila ba? Oh. Kaya basa-basa man. Ako kung utang na to. Wah, naman yan. Buyog ba daan nila din? Naunan ka? Ako pati hatuan ako daw ng ano mga layan nyo. Silan. Makita mo na ako yung kasapon diya. Ako yung makauna rong linggo na. To? Linggo mo. Kapag mga paluwa dito. Okay. Dagha diha. Musuro na ko rin. Diha. Kana layap no? Kana? To. Bukado. Mga rin. Dahil mga kahoy diha. Kana ko na rin. Diba si Purhan ko na? Ay. Hindi ka diha masig pa kahoy dragon. Mga rin. Ito ala. Wala yun ito. Diya na ano. Mo na nakuan, mo na muro na pahak siya. Nagpamunga na ako, sugod oh. Iberde na, taga sa bunga ba? Hindi makita kay likod man. Kasi pitana diya? Wala. Gawas ko din sa balay. Gawas na. Oo. Yeah, gitiming po nga wala man good media. Gitiming nga wala tao. Simba me. Kabadok. Oo. Kada nakakaon mo kog bunga niyo. Wapo na butang pitana. Ay. Ano ba? Mao gud unta pero kuan na maguna diha, sala na maguna diha ning kusina na magud. Pwede ko. Inay-inay na naglampas mo. Maligpyo. Oh, ginagmay paspas kay ni tubo ang sagbot eh. Paspas ya tingulan na mo bay. Oo. Ano, makaboylo na madagkong kapit kahoy din nga. Unsa man? Yung mga ganun ako. Oo. Gwapo gid kahoy eh. Pula. Kwarta mo gud ko gyud na. Kay pagkapas na. Oo. Pero malay ko tinakay ron magpuputol tag kahoy. Lagi. Ganang DNR ko na. Dinar. Bayad gid ka dito daan. Kwarta mo gud gapo. Mao mo gina ilang balaod. Oh. Okay, mga idol. Ituloy natin ang ating gawain. Sige. Maambon na mga idol. Ano? Nagabitay na ako. Siga kay paluhan lubi basta ugalang kayo. Oh. To pa dito na oh. Tuloy yung balay likod. To. Wah. Gamit man panasap pero daghang kog kahoy. Daghang kay kog kahoy maabtan og kalaya, og kalata. Ba, so bosan nga lata na gani uban. Wow, unta ni kay dihimos tan bayan diha oh. So pangalan kog bakas una ba? Mga idol, hinga muna tayo. Parang umuulan. So mga idol, alam nyo ba kung anong prutas na to? Yan.
Alam niyo ba ano to? Sa amin, sa Bisaya, ito ay tinatawag na sarguilas. Masarap to, idol. Masarap to. Pa. Yan. Oh. Lahi ng ibon, no? Pati ibon mga idol, oh. Kinain nila, oh. Ibig sabihin, masarap. Yan. Ito pa. Ano? Ito mga idol, pwede na to. Oh, tingnan nyo. Oh, yan. Oh, pwede na ito mga idol. Oh. Ayan. Ano pa dito? Sa taas. Hirapan tayo dyan. Walang makahawak sa kamera. Pabayaan natin yan. Ito. At dito. Maraming bunga, oh. Tingnan nyo nga ito, oh. May maliliit pa. Oh. Ayan. Ito pa. Oh. Oh, ito na, oh. Pwede na to. Sandali. Kunin natin. Ayan. Okay. Meron pa. Go. Ay. Hindi makita. Asan ba ang kamera? Go. Ito meron. Ayan. Okay. Maraming bunga mga ito pero maliliit pa. Oh, tingnan nyo. Oh. Punta naman tayo sa kabila. Meron pa dito mga idol. Ano? Ayan. Ito sa bulsa. Hindi pa. Meron pa dito mga idol sa likod. Ito. Sungkitin lang natin. Si mahirap akyatin. Yan. Mayroon, no? Oh. Yan. Ito. Ito pa. Aray ko. May patay namang nasaan. Ito. Bagoy dulu. Dito. Ito nga idol. Wala na. Ay.
Ito mga idol. Ito. Oh. Ano to? Pinya. Kunin natin. Yan. Hinog na idol. Agray. May mga santol pa. Tingnan niya ito. Ha? Santol ay dulu. Santol. May mga santol dito. Sige. Hanggang dito lang muna ako. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Bukas na naman ulit. May iba naman tayong gagawin. Kaya magkatabas lang ulit. Bye mga idol. God bless sa inyong lahat. Bye bye.